Bailan mo ba? Mga untag buwan ba? Wahada pa. Na pinakagwapang nawok. Yang iPhone dito yung iPhone. Ang iPhone na rin, tagpuan naman ito. Tag 1,000. Wow. Ano siya ito ba? Kasi di ko nasumpay sa kanang iPhone kaya abin niya ito 10,000. Kahit ba ng iPhone mo, bahala mo yung balibay. Wala kong simple. Kanan mo tayo daw. Susan. Susan. Asa mo ka nagkuha na ng ang nga, mahimong NBA. NBA, Susan. Panahon sa nag-NBA na ka diya. Ang sa NBA, manang pa, nag-NBA na ka diya. Time ni mo. Naya mo gawa sa kalamig na tayo. Ini-video na ito. Nagwa ka. Hindi ka kamera na. Ano ba yung palit ko ano yun? Bantay na yun ba ito? Palit yung wigs. 2 inches lang. 2 inches niya. Levi's. Niya. Pulog. Levi's pulog. Ang color. Dili ka ng kasi pangalan ng green. Dito mga dili kay green. Baby green. Baby green. Yung baby blue. Baby pink. Tapos baby red. Kata. Oh, baby. Nimbang naman. Ako ba? Oo. Oh, sige ako. Coach. Kaya makasutuin. Iliguan din na rin. Sale. Friday sale. Palit ko ka kung channel. Dilaw ko to eh. Hitap na hitap. Ha? Kaya palit ko kung katong sapatos niya para sa amin. Ito na nice kapit ko din. Wala akong napili ni Reebok ng speed. Reebok ang noong gibok-bok. Asa magkabay? Mga untag kayo bay? Wahada pa. Magic may magic. Ano yung magic ni mo bay? Ada din siya. Kanang kada bitong kahoy na napay baga. Ada din. Hamong bay. Easy. Omo nakaudal din turo ka adlaw. Wahada pa. Asa ba?